Pala guys, oh. Kala ko ang ube ay sa lupa laang. Pero namumunga pa rin pala ang ube. Oh. Oh. May ube din pala dito sa lupa, oh. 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 'Di ba? May ube sa lupa. May ube rin dito sa ito, oh. Oh. Ilalaga natin to guys. Ilalaga natin. Pero ito, pwede rin to itanim. Pwede rin tong itanim. Pero dahil sa ilalaga ko muna to guys at para makain. Kainin mamaya ang ubi. Oh, yun oh. Dami. Ang dami talaga. Oh, 'di ba? Ubi. Tayo dito, hanap tayo ng makakain. Yan. Hindi ko na nabibisita kasi itong farm ko at medyo busy sa trabaho. Busy tayo sa trabaho, hindi ko na nabibisita itong mga tanim ko dito. Ay, luya ko, luya. Ito oh, luya. Luya. Oo. Ito pala luya ko, luya. Luya, ito luya. Ay, nako. Hindi na nabibisita. Oh, ito lago oh. Oh, lago. Ito pa oh. Oh, ito pa oh. Dami na sigurong laman nito. Oh. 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 Diba? Yun. Ito guys. Wow. Wow. Ube. Ang dami. Oh. Talaga naman. Ito. Hindi ko muna haharbisin at haharbisin ko sa birthday ng aking anak. October 30. Surprise. Lulutuan ko siya ng ubing. Ubi. Pa guys, oh, mayroon pa dito. Wow. Ito. Pag may tinanim, may aanihin. Yan ang sinasabi nila, oh. Wow. Oh. Sarap. Oh, diba? Diba? Wow. Marami na akong lulutuing ubi sa October 30. Ito guys. Oh. Dami ng bunga ang aking paminta. Ginger, sabi nila. Oh, yan oh. Oh, yan oh. Ang dami na oh. Oh. Nahulog. Yan oh. Nahuhulog na pala. Ayun pa oh. Oh, sayang. Oh. Aba, dami. Oh. Dami na pala nahuhulog. Oh. Siguro hindi nahuhulog to. Kinukuha siguro tong ibang Oh. Oh. Ang dami oh.
Uwi na tayo. Uwi na. Thank you for watching. Guys, ito na po yung finished product ng ng bunga ng ube. Oh. Napakasarap. Ilaga lang ninyo guys, pwede nang kainin guys. Akala ko nga noon ang ube ay sa lupa laang. Pero ang ube pala ay may bunga rin. Napakasarap guys. Ito guys, oh. Ito yung sinasabi nilang bunga ng bunga ng ubi. Ang sinasabi na pwedeng-pwede ito sa mga pag hindi na kayo kakain ng ng hapunan. Sa mga po na nagda-diet po gaya sa akin, medyo mataas ng ating kolesterol, mataas ng ating BP. Ito guys, pwede ito pang diet. Ito, ito guys, ubi. Bunga, yung bunga ng ubi. Bunga ng ubi guys. Masarap to. Malagkit siya. Guys, ito guys, Charan! Sarap guys. Malagkit. Kunting laga lang ninyo ng bagay ang lagkit. Dalawang ganito guys, busog na kayo. Masarap. Ito guys, sarap sa ubi, saba. Ay, sinasawsaw niya pala sa asukal. Sarap. Okay.